for another segment of what's inside Pinoy Adventure Rider knowledge building. This is an induction cooker. Ayan, sa kusina nyo, maaaring meron kayo nito. Meron ditong light, di ba? Induction coils. Tapos electronically controlled. May parang computer sa loob. Let's see what's inside. Kung titignan nyo, di ba, sobrang init ito. Sobrang init. Kaya kailangan ng fan. Yan. So nga pala, itong induction cooker na to ay busted na. Sira na. Kaya bubuksan natin. Pero actually, pwede pang gamitin itong fan. Pwede pang gamitin yung fan. At ano pang pwedeng gamitin? Yung cord. The cord is still good. Diba? So, open it up. Actually, ito, kagaya nitong screw, oh, ang gaganda ng screw. Pwede pa natin gamitin yan. So, yan. Ito yung, ayan, oh, mga LEDs. Sabagay, technician kasi ako eh. Kaya technician lang nakakaintindi niya mga how to save these light emitting diodes. Oh. Tapos, itong board na to, ito yung sinasabi ko naman sa inyo na cord. Na magandang klaseng cord. Oh. Halimbawa, may nasira sa bahay nyo na cord. Sa ibang appliances nyo, kinagat ng daga dito. So, meron ka ng cord na ipapalit. Oh. I-splice mo lang dito sa end niya. So, nakasave na naman tayo. Ilan na na-save natin, oh. Oh. Yan tinatawag na salvaging. Salvaging. Ito naman, itong mga tungsten na to, palagay ko may gamit pa to eh. May use pa to eh. I think this is still functional. Kasi ang board naman ang pumutok eh, hindi naman ito mga nodes na to eh. Let's save that. Di ko lang alam kung saan gagamitin yan. Oh. Ito sa scrap na to the recycler. At itong board oh yan oh, nakikita niyo yung pagkasira ng board. Total explosion. So ang daming nasira oh. 1 2 3 sabog oh. 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, may apoy pa oh. Pati sa likod oh. Tignan mo, nag-explode na. Ito yung tinatawag lang PCB, printed circuit board. Naging fuse. So definitely, dahil sa kalumanan niya, o dahil nababasa rin, kasi syempre nag-overflow yung niluluto mo. Maaaring dito. Pero may masisave pa rito. Kala nyo, may masisave pa. Itong heatsink. Itong heatsinking nasisave pa yan. Heatsink ang tawag dyan para yung pyesa hindi masyado mag-init. Oh, see? So, meron na naman tayong na-save. So, ang tatapon lang natin, this board, this plastic, this aluminum, and this, of course, the screws. We will save the screw. So, di ba? Oh, ito lang yung tatapon natin sa recycler. So, yan ang what's inside the induction cooker. Okay, like and subscribe. Peace.